Hardcore. Big love shoutout po kay Ma'am Gana Beso at kay Ma'am Brianna, shoutout. At kay Ma'am, ayan, hello Jomart. Ayan, Ma'am Wayelar, shoutout. Mamigay muna ako ng jacket. Ayan, kamusta po kayong lahat? Hello, Ma'am Brianna, hello po. Antayin muna natin yung iba. Ma'am Ann Crystal, good evening po. Dito tayo nag-live dahil ano ito? Ako si Waray, no? Kailangan kong pagtunan ng pansin ito. May blue jacket na po kayo. Merry Christmas sa lahat. Ayan, Merry Christmas din po. DJ, you and Brian. Ma'am Eva Valdez, Sam Waldes, shoutout. Good evening Jomart at sa lahat. Makikisaya na naman tayo dito. Thank you po. Ma'am YLR, magandang gabi po. MD Pro Light and Sound, thank you so much po. Salamat at magandang gabi sa lahat, sabi ni Ma'am Shelley Ordas. Power Beats Club. Sumiksik na ulit. Kaibigan, sumiksik na ulit. Kaibigan mo. Lagi ako may, may baon dito, may bain. Ano yun? Sinong kaibigan po yun? Ma'am ano? Ma'am Anquista. DJ, you and Brian. May baon na, ay ganun. Ano po ang baon nyo? Ayan, again, Merry Christmas po sa lahat. Yun, maganda na may salamin. Alin yung salamin? Diba umalis na yun? Ngayon panay puri na kay kuya mo. Sino yun? Pangalanan mo kasi yun, Ma'am Anquista. Uy, dito sa atin pinapangalanan natin. Hindi tayo pwede dito walang pangalan. Pangangapa ako. Kailangan may pangalan. Ikaw
Ang Krista, marami ka bang na-scout? Yan, kamukha ni Vice ganda. Putik na kalimutan ko nim. Ano yun? Kamukha ni Vice. Kamukha ni Vice. Ano ba yung kamukha ni Vice? Power Beats DJs. Sino ba yung ano yun? Ikaw talaga, mamu Anquista, di mo talaga pinapangalanan. So mixed by DJ U1. Ay, walang ads tayo dito ha. Wala tayong ads dito kaya hindi kayo maharang. Nadaan ko lang live niya kanina. Sino ba yun? MG ba yun? Naubusan na si Lola Moloke. Nakakapagod daw mag-white post niya sa FB. Ay, napapagod din pala yun. Paano di siya mapapagod? Isabay ba naman niya yung pagbabasa ng Biblia sa live niya? Araw-arawin ba naman niya yung Biblia? Yung pastor at pare nga, lingguhan. Tapos bawat misa, iba-iba ang nagbabasa. Araw-arawin ba naman niya? Mapagod talaga yun. Ang pare nga at pastor sa isang lingguhan yun ha. Tapos sa isang linggo, hindi palitan yun pa sila. Sila lang araw-araw ba naman? Minsan magkasunod pa ang live nun. Puro Biblia. Paano di siya mapagod nun? Hinaig pa niya yung pare at saka pastor. Araw-araw yung Biblia. Ang sabi ng Panginoon, isang bisis lang sa isang linggo. Siya inaraw-araw From Pink Butterfly, hello Jomart at sa lahat. May jacket na po kayo. Dito tayo, dito. Sa aking, ako si Waray, maganda ang content nito ha. Pag na-monetize, abang-abangan nyo. Thank you Jomart. You're welcome po. Naniligaw pa mga kasama natin. Hintayin ko. Sir Jerry Kasubuan, shout out. Share ko nga ulit muna ito. Kailangan ng share, hindi na-update yung iba. Masisipa na ako nito ni Whitey. Shout out kay Sir Jerry Kasubuan. May jacket na po kayo from Team Boboli. Sino ba yung bisitahin natin yung channel na sinasabi mo kamukha ni Vice Ganda? Nakahubad ako, host. May brief na kayo, sir. Oh. May brief na kayo. Ayan, Jonix World. Nandito ba si Jonix World? Sino ba si Jonix World? Sir Jeric Kasubuan, Emilis. Oh, Jonix World. Siya rin, kayo din ba si Jonix World? Si Ingrata yata yun, Jomart. Nakamukha ni Vice Ganda kasi kabayo. Ah, okay. Sorry ha, ano ako loading. Loading kasi ang inyong tropa. Ang inyong host loading. Okay, bistahin natin si Inging. Ano ba ang lagay ni Inging ngayon? Talaga si Inging Tapos si Lola Luki daw napapagod na mag-whitey. Power Beats
Yes, pre, member kami. Ayan, shoutout kay, ayan, si Ma'am MDS Forever. Good evening sa lahat. May jacket na po kayo, madam. Sitahin nga natin yan si Ing Ing. This is the mix of DJ Player. Ingrata. Si Ing Ing, ha? DJ you and Brian. Live bang binanat nun? Ito, puro Bal Santos ang content ko. Grabe, maniwala na ako ngayon sa Rochelle fans. Na, mangga, walang hiya, ilong pa lang dito ah. Tignan natin ito. Ilong pa lang eh, laki na. Oh, grabe talaga ilong dito. Walang hiya, ilong na yan, laki. Parang kinagat ng, parang ano, kinisot ng, parang kinisot ng ng bubuyog. Ilong pa lang eh, mas malaki pa sa ilong ko eh. Ayan yung napanood ko, puring-puri nasa Rochelle. Issue sa community. Huwag mo nga kami paglulukuhin dyan sa tiki mong hitsura. Tsura talaga din eh. Tsura talaga eh. Oh, game. Aba? Naka-hotel siya sa ano tong hotel ah. Social singing dyan yan sa tapat ng ano, yung hotel na to. Dyan sa tapat ng village. Oh, dyan kami nag-check-in dati nung Christmas party nila BSM. Kami nila Aagos eh. Sponsored by, nakalimutan ko yung nag-sponsored. Nagka-hotel ah. Ano pa ang sinadya nito ni Ing Ing dyan sa Daig? Pasko? O baka may nag-utos sa kanyang sponsor na naman. Ha? May nag-utos sa kanyang sponsor na pumunta ng Daig para mamingwit ulit. Pumunta ka ng Daig, mamingwit ka daw ng supporter. Ha? Bumabagsak ang views mo. Saan ka punta? Andiyan ka naman. Nasaan ka na pumunta? Ayan. Ayan! Magla-live ka na naman, wala kang bra. Ha? Oo. Anak ka ng tipaklong talaga, oh. Mag-live ka na naman, wala ka na naman bra. Ayan, maayos ng hair ko. Ano ba yan? Wow, nagbra ka naman, nakakaya ka sa publiko, hindi pati pantay yan. Ha? Bakit hindi pantay yan? Nung isa medyo malaki. Magaling kang kupal ka. Yung isa maliit. Bakit hindi pantay? Bueno, abnormal kasi yung ganyan. Joke lang. Naka-join sa Christmas party ng kuya mo. Ay, ganon! Ayun. Basta mga marites talaga marami. Nasukat mo talaga. Eh, kitang-kita naman sa camera o nakatagilid.
Talaga, talaga tinitigan mo, Jomar. Buti ka pa napansin. Kayo naman talaga, oh. Wag na tayo mag-deny, eh. Nakumarap talaga sa camera yan, eh. Yan talaga yan. May jacket, shoutout. May jacket na kayo. Marami talaga manonood ka agad. Ba yan? Okay, Ay! Magbra ka muna! Anak ka ng pating! Anak ka sa iring na way lubot! Unsa kami ni? Sabi ko sa'yo, pag nagla-live ka ng ganyan, huwag ka dito sa YouTube. Doon ka sa Pornhub nararapat, ha? Matutulog ka na lang. Nag-live ka pa. Nakita mo naman, oh? Mahiya ka naman sa viewers mo. Ako na lang ang nahihiya sa'yo. Kung magsalamin nga ako, nahihiya na talaga ako sa'yo. Para hindi ko talaga makita yan. Tawa ko sa idong Jomar. Oh. Gail Guerrero, Alfie Balita. Iniipit-ipit mo pa yan. Magbra ka kasi bago ka mag-live. Naunsa ka ni... Ano ba talaga? Tumatagilid-tagilid ka pa para talaga makita yung katulis-tulisan ng bundok na yan. Tumatagilid-tagilid ka pa talaga para makita yung bundok, yung tulis ng bundok. Pwede ka naman humarap, hindi yung tagilid ka talaga. Pakita mo talaga yung tulis, ha? Huwag ka ganon! Maakit sa'yo yung mga nandyan na kalanghap, ha? Inaakit mo talaga yung mga kalanghap dyan. Alam mo naman yung mga nandyan na kalanghap na charity vlogger ko, no? Mga sabik yan. Kasi abroad yan sila. Abroad yan. Mga sabik yan. Hindi yan nakakaano ng asawa. Taunan yan umuwi. Minsan pa nga, isang taon di yan umuwi, eh. Kita ba pasas? Oh. Magla-live ka ngayon ng walang bra tapos iipit-ipitin mo. Naunsa kami ni Day? Ha? Ambot sabkuring na way lubot. Yente. Yet, magandang gabi. Oo. Ay, gandang ka na naman. Sabi ka din, Jomar, kasi abroad ka din, eh. Siyempre naman. Ilang buwan pa naman na ako dito sa abroad, eh. Ganyan talaga. Kulang ang dala niya na bra. Usa lang. Ay, kaya pala. Kakaligo natin kasi galing tayo sa sa Bagasbas, sobrang maalikabok na hindi naman. Susora. Ano? Sobrang malikabok na hindi naman. Unsa kimining kinabuhi ni? Pre sa Labayson, Hilube. Calling for bra fund. Maluko talaga ito si Inging kung ano-ano pinagagawa sa live niya. Nandito tuloy girlfriend ko. Bra pahinog daw ang kanyang papaya kaya iniipit. Ay, nako Inging. Bago ka kasi para kasi respetuhin ka ng mga nakakarami, ipakita mo muna karapat dapat kang respetuhin, ha? Dahil ang pang-respeto, nagmumula sa tao yan. Nagmumula sa sarili yan. Para respetuhin ka, ipakita mong ka-respeto ka. Huwag mong ipakitang parang higad-higad ka. Ha? Iniipit-ipit mo yan. Ano ka ba talaga dyan, ha? Dito na yung time ng ano ko. Jericho.
Tignan, akala ko Sir Jeric Kasubuan. Jeric, sino ba yan? Salamat, salamat. Ayan. Oh, may mga viewers kasi siyang lalaki, kaya pala. Kaya pala nagkaganyan na mag-live. May mga viewers palang lalaki. Inak ng tipaklong naway lubot. Lizelle Kalungsag, kay nga merang kilaber, Cynthia's channel. Oh, ang laki madaling makapansin. Sa totoo lang, di ko napansin yan, bra. Ayan, napatingin tuloy ako. Forward na natin. Forward na natin kasi ano bang pinagsasabi niya rito? Kasi ang title niya dito is ano napasagot mo? Alam mo, nakakatuwa talaga kanina, no? Nakakatuwa yung live namin kanina. oh, Pero ayan ka naman, oh. Kau talaga. siguro magkakaroon kami ng collaboration kapag halimbawa naka-live ako gamit ang StreamYard, no? Gamit ko. Collaboration na naman. Ang lupit mo collaboration, ha? Ma'am Jackie, di naman kasi ako nakatambay sa ilis niya, ma'am. Natutuwa daw siya. Ayan. Nakita ko sa likod mo. Sino? Kanina? Ayun. Eto nga, guys. Hindi may Yan na, oh. Buntis ka ba, Ing? Parang buntis siya. Oo. Kita nyo ba? Oh, pakita ko. Parang ano, nagdadalang ano siya. Nagdadalang tae. Sana all. Nagdadalang tae pala. Sorry. Kala ko kasi nagdadalang tao. Ba't parang laylay? Akala ko nga buntis. Wala kasing bra. Ma'am Coralie, may jacket na po kayo, madam. Di ba? Warsyak yan sila dati. Bakit ngayon panay puri na sa kalingap? Sinaniban kasi siya. Sinaniban siya ng ligaw na bad spirit. kanina, guys. Kasi nga, pinapaano ko lang yung Oh, parang buntis talaga. Tignan mo yung tiyan niya yan, eh, oh. Oh. Sino ang ama niyan? Sino ang ama niyan? Ha? Mary Lourdes? Ay, manang Mary Lourdes, may jacket na po kayo. May galab shoutout po. Sinong ama niyan dinadala mo? Thank you po sa patamsak. Paano mabuntis yan? Nakaturo na sa lupa ang kanyang papa. Ikaw talaga, Adim Radan, ha? Lops. Yo, ayan, may jacket na po kayo. Nakaturo talaga sa lupa. after ng meet and greet. Oo. Meet and greet, ha? May meet and greet pa sila. Tignan mo, oh. Mag-live ka ng walang bra tapos tatakpan-takpan mo. Ikaw talaga, Ing-ing. Pag nag-live ka na walang bra, wag mong takpan-takpan. Yan na nga yung sinasabi natin, eh. Oh. Yung mayroon dyan mga kababaihan, short ng maiksi. Tapos pag maglalakad, hila ng short. Oh. Ito rin si Ing-ing. Bra ng live ng walang bra. Tatakpan ng tatakpan. Anak ka talaga ng iring na way lubot. Parang yung nagdadalaga na short ng maiksi tapos hila ng hila. Hila ng hila pababa. Ba't di ka na pantalon pag ganon? Ano si Ing-ing yun? Magla-live na walang bra tapos tatakip ng tatakip, ipit-ipitin.
Akala ko mag-live ka kasama yan sa pangbungad mo. Akala ko mag-live ka kasama yan sa pangbungad mo eh. Kagigising lang. Ay, ganun po ba, Ate Mel Dalisada? Salamat po. Akala ko mag-live siya kasama yan sa pangbungad niya. Hindi pala. Natakpan-takpan man. Hindi ko maalala, Tin. Ay, naku talaga, ing-ing, oh. Pag mag-live ka talaga, dapat yung kagalang-galang para igalang ka. Ha? Kita ko si Dudong. Yes, may mga picture kami ni Dudong Ruel. Shout out, Lods John. Thank you po, Miss May, Erland. mga video kami kanina. At saka, ito si... Ano, si Dudong. Si Dudong. Hey, nako. Mga himod kayo. Gusto ko itapik yun bukas. Gusto Huh? ko itapik yun bukas. Oo. Bakit hindi pa ngayon? Laylay na di na kailangan takpan. Ma'am Fit and Trust Vlog, shout out po. May jacket na po kayo, madam. Lods, Jomart, hanap ako ng LS mo. Dito ka lang pala. Lods Jom, panay hubad mo ng jacket ko. Hindi po, iba pong YouTube channel ito. Ako si Waray po ito. At iba po ang YouTube channel ko na Jomart, Busis ng Pobreng Pinoy. Iba din po yung Jomart El Official. Iba din po ito. Ang akin pong YouTube channel na ino-operate ngayon ay 3. Sapagkat itong isang channel na ito ay hindi pa monetize, kaya dito tayo nag-live. Kaya wala po kayong commercial na maaabala sa inyo. 3 kasi channel ni Jomart, Miss Erland. So, yung iba po na walang jacket dito ay magkaka-jacket po. Hello po. Binati ka ng girlfriend ko. Hello, Miss Erland. Nakabantay tuloy girlfriend ko. Ano yun? Nako po, big time ka na pala, Lods. Hindi naman. Hindi naman ako big time. Ninang Yellowmon, good evening po. May jacket na po kayo, Ninang. Ayan, naligaw mo mga viewers mo, Jomart. Ganun po ba? Miss Erland, mag-behave ka, andyan, asawa na. Asawa. Ayaw ko na itapik to kasi, siyempre, babae si Ing-Ing. Ayaw ko naman na, siyempre, galit yung girlfriend ko pag ang topic ko babae tapos parang sinusuraan natin, nagagalit yan. Iba na lang ang topic natin. Yung ibang topic niya, dito tayo kay, yung latest niya, ha? Umuwi na pala siya. Grabe. Saglit. Kumuha lang siya ng attention sa sa diet ng ilang araw, tapos bumalik na ang... Ay, nako. Dito, talaga dito ang laki ng ilong mo, oh. Sa personal, ganyan talaga hitsura niya. Sino ito? Kalingap Met. Sino ito? Sino itong lalaki na to? Joey the Great na yan? Kamukha ni Tikla, Na. Wala. Ay, saka. Ay, makapiright ako dyan. May tugtog. Pag-usapan ang problema. 3 days ago, ito. Ito. Hirap pala mag-live. Bakit hindi ka pinatuloy sa Vloggers Quarter, Eng? Hindi ka ba doon welcome? O wala kang matulugan doon? Maraming bakante doon yung mga vlogger doon. Walang katabi yun. Pwede ka naman doon sumingit. Yan ang si Putput na katabi ni Ingrata. Ay, si Putput.
Akala ko nga si Tikla na kapatid ni Alex. Kaya nga, Miss Erland, kailangan ng spicy. Si Alex Librada at si Tikla magkapatid. Okay, thank you po. Wala. Alam mo kaya umuwi agad si Ing siguro sa bahay nila. Hindi siya welcome dyan sa Hindi siya dyan welcome sa dait. Hindi talaga siya welcome. Kaya umuwi agad, din nagtagal. Balik na lang siguro siya sa 24. Kaya malungkot siya, Hindi talaga siya welcome Hi! May mukha pa kasi ipakita doon. Oo nga. Baka nag-abot lang siya doon ng donation. Sino ba yung si Putput na yan? Wala namang kwenta sinasabi ni Ing. Putput TV ba yon? Oo nga, di nga ata sila nakapag-picture ni Kuya Bal. Di siya harapin doon. Di siya welcome. Sino ba yung si Putput TV? Sana all. Habitat man to. Wala man channel si Putput. Kuya Putput pala yun. Hatik niya, Kuya Putput pa pala. Kamukha ni 25 yung Kuya Putput Vlog, basher ka ni Ruel. Makinig ka dito. Okay. Kakampi pala ni Ing ito. Tignan natin paano mag-vlog ito si Putput, Di na sila close ni BSM. May bahid na kaplastika na ata. May picture siya sa lahat except kay Ate Edna. Wala ako makita picture at makasama sila. Tamsak tayo, guys. Thank you so much po. Si Ate Edna kasi advance yan mag-isip. Pero si Putput nakikisama. Matataas din ang views ni Putput, Nagbablog din siya sa sa mga kanini, mga nini. Okay, game. Grabe yung introhan, parang action. Ayan guys, no? Si Kalinga Pedro, ayan na, kasama namin. Nag-aabang. Ayan, no? Yung kasama, heart trap ng Kalingap, no? Ayan. Heart trap. Saan ba sila? Sa church. Pupunta hindi sa church, sa bahay ipunan. Di na po mainit si Pinuno di tulad noon. Matamlay na ang grupo niya dahil mga tao nagsawa na rin sa kanila. Tama. Malamig pa siguro sa ice yun. Pakitungo sa kanya ng misis na puno kay Ing. Kaya hindi siya pinansin, umuwi na agad sa bahay nila. Ito yung Militasario. Teacher N, ayan Si Teacher N pala nandyan. Controversial na Teacher N. Controversial daw. Kalingap. Hindi naman sikat si Teacher N. Wala nga nagsusubscribe, wala nga ganong nanonood sa vlog niya. Paano? Wala din. Si Jose Andrino. Controversial. So ayan. Guys, at si Kalingap po siya sa likod. So ayan guys, no? Si Tatay Batas, ayan. At ito naman si Brother Paas. Si Mang Paas. Bagay kayo magsama ni Mang Paas, bagay kayo. Ganyan mga style ng mga pagbablog.
Bagay kayo magsama, Mang Putput. Yung Mang Paas. Mang Paas, tapos ikaw yung Mang Puputput. Putput! Ikaw yung sasabi, Putput! Tapos si Mang Paas naman, Brother! Kailangan natin ang... Kailangan kitang... kailangan kitang... Dasalan! Kailangan mo ng dasal, brother! Put! Ganyan. Bagay kayo magsama. Pwede yan. Magtandim kaya. Tawagin nyo collaboration of Mang Putput at Mang Paas. Oh, kaya mo, walang kakwinta-kwinta ang mga content. Parehas lang talaga sila mag-vlog. Parang naglako lang ng pandesal sa Tama. Chat sa, ayan, ang boring naman mag-vlog niyan. Kaya lang naman sila nagkakabyos dahil andyan sila sa kalingap. Pero kung hindi, wala mapansin sa kanila. That is Hospital of Signer, not a house of entertainment. Ano ito? Bahay, ano? Pot-pot na bahay. Bahay, ano ito? Bahay ipunan. Ipunan ng ipon. Game. Yan sila Ate Laura. Ayan. Nandiyan si Laura Berakit. Diyan naman nakatira si Laura Berakit sa dahit. Ayan, no? Sino asawa ni Laura ngayon? Di kasi nanonood lang sa kanila actually. Yung mga ano natin dito, reaction video para sa inyong kaalaman, on the spot ito. Hindi ako nanonood sa kanila ng habang nagtatrabaho ako, di ako nanonood. On the spot ang ating dito, live reaction, no? Kaya mapansin nyo, hindi ko rin alam ang mga nangyayari. Kaya mabuti nga sinasabi nyo sa akin kasi on the spot tayo mag-reaction. Kalinga Pedro. Parang nahihirapan ka na nga huminga. Magbablog ka pa. Ay, naku. Kain muna tayo. Yes. Huwag kang kakain ng lechon, Bawal sa'yo yan. Ayan po. Ayan, Kalinga Pedro. Grabe talaga ang mga vloggers, Matindi. Kain muna kami. Okay. Ayan, kain muna tayo. Hi, Patricia. Ayan, guys. Kain muna tayo. So, kumikita sa kanila yung restaurant, Magtayo kaya ako ng restaurant dyan sa dait, pag yumaman ako. Magtayo ako ng restaurant dyan. Di ko yan kilala, Jomart. Ewan ko sa kanila. Ewan ko ba ba't tinapik nila ito si Mang Putput? Siguro kasi lagi ito naglalako ng puto. Kaya put-put. Pag dumadaan, put-put. Kaya yun, tinapik nila. Ayan, guys, no? Kakain muna kami, guys, bago tayo dumiretso sa misyon. Misyon? Anong misyon? Ayan. May gira ba kayo? So, ayan, no? So, dami namin, guys. Kakain muna tayo, guys. Ay, naku. Nagsawa ng viewers sa pagmumukha mo, lipat ako. Asawa na yung pagmumukha mo. May gusto ko reaksyonan dito, Ay, Ruel. Gusto ko si Ruel, Ruel of Malalag, Kanina pa niya sinasabi, kakain muna. Kakain muna, nagugutom na yung mga viewers, Gusto namin mag-enjoy at mag-relax lang. Okay. Gusto namin mag-enjoy at mag-relax lang. Ay, mga pakiabot sa mga blue heart. Dito na tayo kay Rowell.
Pakiparating sa Blue Heart kung lusobin nila ako. Tignan natin kung pamamaraan ni Ruel, ha? Game. Mga kalinga. So ayun po, magtatanong po muna ako sa inyo kung okay ba yung signal natin mga kalinga. Kung Oh, signal number 3. malinaw po ba? Okay po ba mga kalingap? Actually, nakasanayan na yata ito ni every time na magla-live ito si Ruel, palagi na lang tatanungin niya kung okay ang signal. Ha? Press 1 daw po. Oh, tapos may press 1. Lahat ng live niya lagi may press 1. Maigi pa sila, pa-relax-relax nakikita. Oh, tama kayo, mga fit interest vlog. At di na ako nanonood sa mga kalingap na iyan, kaya sa'yo ako nakakakuha ng balita sa kanila, Jomart. O, ako rin nakikibalita din ako sa mga scouter natin. O, kanina pa sabi, nako si Bupel nag-react na kay, kanino po? Nay Jackie. Kung maganda ang signal natin. Press 1 po, press 1. Nasa Baguio na po kami. Ay. Kanina pa. Nasa Baguio sila? Po. Pabagyo-bagyo lang. Nasa Baguio pala sila. Ba't hindi nyo nahintayin yung Baguio sa daig? Darating naman yan. May low pressure area na nga eh. Ba't lagi kayo pumupunta dyan? Hindi. Kung ako, hintayin ko na lang. Marami naman darating. Ba't lagi kayo pupunta dyan eh? Hintayin nyo na lang sana. Lagi ka lang kayo pumupunta doon. Si Bopel nag-reactor kay Erika. Ay ganun po. May sabi ng puting ahas ko na stress na daw sa akin si Bopel. Oo, kaya hindi niya na rin ako tinatapik. Pabayaan na siguro natin yan. Si Bupin, hayaan mo na, si Erika man ang topic niya. Dito tayo sa mga leader. Hayaan natin yun, di naman na tayo pinapakialaman. Wala na siya makontent, bahay pa niya, di pa tapos. Yun lang po. Magla-lunch po kami, late lunch po ito mga kalingap. Meron po mag-i-sponsor po, sila Mama Glow at grupo po nila. Pupunta pa Grabe oh, sponsor Sana all. kami sa Good Taste ngayon. Sa Burnham Park po kami mga kalingap, Burnham Park. Ayan. Ano pa mayroon dyan sa Baguio? Bakit palagi sila dyan? Oh. So, arat na po. Yeah, sarado. Kanina pataas ang ano. May bagong sasakyan yata ito Ay, tara na. Saan dito? Saan? 3 hours ago, 5 hours ago Bawal ito, din. nasa Baguio. Uy, bawal! Magamaya dito, jaywalking. Wala man jaywalking dito. Ay, trending Pia. Hello po ate. Shout out. Si Kalingap Angeli. Pakuli ka lang. Pakuli ka lang. Magpapalamig daw. Ay, ganon. Natin mga Kalingap. Oh. Ay, grabe talaga. Sila sa Good Taste ate. Tita. Opo, kanina pa. Akala ko nakita niya po. Sige po. Sa Berham Park. Ma'am Evelyn Marbella, di ako nanonood sa Ruel na yan. Lalo naman si Rachel na yan. Thank you so much po, Ma'am Evelyn. Lagi na lang sila pumupunta sa sa Baguio. Ako nga isang bisis lang nakapunta dyan sa Baguio. Joke lang. Pasyal sila, magkasama ata sila maglangga. Ashley King, shout. Grabe talaga.
Ebian Jen, shout out. Ayun po. Correction lang correction lang. Sa ibang charity vlogger hindi ko na papanood na naggaganito sila. Siguro kung naggaganito man sila or pahinga nila or kaya parang gusto nila mag-relax, hindi po ba pina-private na lang nila. Pero bakit sila kahit saan pumunta live? Kulang na lang pati pagtae live. 'Di ba? Lahat live. Kaya siguro bumalik yan dyan sa Baguio kasi nakita niya sikat siya dyan. Sikat daw si Ruel dyan sa Baguio eh. Marami daw igurot ang nagpapapicture sa kanya. Ma'am Aida Gripon, shoutout, may jacket na po kayo. Marami daw igurot eh. Ma'am, taga Baguio ako, Jomar Paul Blooded, igorot ako. Pasyal kayo pag nakauwi na kayo. May resort po kayo dyan. Joke lang. Ma'am Rotmets, saan kayo sa Baguio, Ma'am Rotmets? Baka pwede makitulog dyan kasi magta-travel vlog ako dyan. Kasama ko girlfriend ko. Magta-travel vlog ako pero gamit ko bike. Hingal-hingal siguro ako dyan. Ma'am Rotmets, ano po kayo? Saan po kayo sa Baguio? Hello sis Ruth Katribo. Ayan, kasi mga piling artista for revenue content na rin yan nila eh. Ganun ba? Ito na yun. Magpalamig din kayo dong Jomart ng GF mo. Sa April, tamang-tama yan. Masarap magbakasyon dyan sa April. Summer, tag-init yun. Tapos dyan sa Baguio. Pero dyan sa Baguio, ganitong araw, or magde-December, sobrang lamig dyan sa Baguio. Kasi nagtrabaho ako dyan, nanahi ako. Di nga ako naligo dyan 2 buwan. Gisad po, may bahay ko malapit sa Hot Spring. Ay! Ikontakin ko kayo, Ma'am Rotmets. Add ka ng Facebook nyo. Magpalamig din kami ng girlfriend ko dyan. Mapalamig din kami dyan. Summertime yan, tamang-tama. Sa April, pag uwi ko, Ma'am Rotmets, pasyal kami dyan, Dalang kita ng pili nuts. Kapalit ng, matutulugan namin. Dalang kita ng pili nuts, from Daid. Palitan tayo, tapos kapalit yung matulugan namin. So, mga plano pa lang ako. Puro plano lang naman talaga. Naabot na lang. Sige. Ate Glyza. Kaya pala namihasa na magbalik-balik dyan sila sa Baguio kasi sikat sila dyan. No problem po, welcome po. I see. Thank you po, Ma'am Rotmets, salamat sa Malamang may sponsor sila dyan. Hayaan natin, may ibang content tayo. 5 hours ako. Nandyan pa rin pala sila sa Baguio. Baka nakita nyo na to sila dyan, Ma'am Rotmets. Nandyan sila eh. John Rivera Official. Kaganapan bago umakyat ng Baguio. Ganda ng pa-travel na lang sila Kuya Regan, ano man mangyari sa kanila, Ruel of Malalag, magandang gabi. Ito si Kalingap Victor, nakasubscribe sa akin to So, wag natin anuhin to. Wag natin tong pakialaman kasi bago pa. Tapos nakasubscribe pati sa akin. Pag mga nakasubscribe sa akin na Kalingap,
Hindi ko muna yan reaksyonan. Kasi nakasubscribe. Itong Kalingap Victor. So nakasubscribe yan. Tsaka hindi naman, medyo mabait naman ito. Okay yan, okay. Dalawa gamit gadget para sa'yo, kabayan. Ay, salamat, para mamonetize na tayo dito. Makapag-focus na ako dito sa isa pang content. No? Ng ano? Welcome to Purple House. Akala ko umalis na yan si Alex Librada. Akala ko umuwi na yan ng ng Mindanao. Bumalik pala ulit. Wow! Erika, sobrang nangingibabaw ang ganda sa kanyang pag-attend sa kanilang school Christmas party at Nako. Salamat po Ate Imelda Lisada. So ito play natin to 1 day ago Tatay Fred. Maya, isang mapagpalang araw po mga... Nawala ng internet. Aray ko po. Yan, bumalik yung internet natin. Salamat naman. Game. Kalingap mga kabente, naroon naman po ako sa... Dito tayo kay Bente lugar po Boy. ni Tatay Dapat Fred. post ka sa Jomart community mo Send na natin dito si ka Tatay mag-live. Kasi yung iba Yan, sana po doon nandito nag-abang. Kasi lagi po yung nasa... Nakashare po ito sa community. So, hindi lang siguro yung iba, naligaw lang siguro yung iba. BSM mga matanda ng kanyang tinutulungan dati, si Bente Boy na lang ang nagdalaw. Tingnan natin to. Sunod natin si Lola Patricia kasi may may sugat-sugat yung paa. Sa labas, nagmalimos kasama po yung apo. Ganito okay itong ginagawa ni Bente Boy. Okay po ito. Pupunta po siya dyan, kukumustahin niya yung mga lulu at lola. At siyempre, dapat may dalaman lang siya na kahit man lang, di ba? Kahit man lang 5 kilos o 10 kilo. At saka si Bente Boy, mga kabusis, malaki po ang kinikita sa channel niya. Malaki po ang kinikita niya sa channel niya. Kahit po maglabas siya ng 1,000, bawat bisita niya sa pobre, barya pa rin sa kanya. Real talk. So, ang nakakasama lang ng loob, yung pinuntahan niya si Lola Ninita, tapos wala man lang siya binigay kahit man lang 500, tapos sabi pa ng mga supporter niya, sabi pa ng kalanghap, si Lola Ninita daw kaya hindi binigyan ng pera kasi hindi daw marunong humawak ng pera. Dapat ba ganon? Kung hindi man marunong humawak ng pera, di sana binilhan niya ng pagkain, di ba? Binilhan niya ng makakain. O kaya grocery, tapos hinatid niya doon sa bahay. At binigyan niya ng di ba? Tulong. Yun dito, tignan natin kung may binigay siya. Tama, nagsawa na talaga. So, tignan natin. Kasi, dapat ang pagbisita, ang pag-update, dapat may dala ka man lang dyan na, na bigas or grocery. Kahit man lang halagang 1,000. Kasi ang laki ng channel niya. 400,000 subscriber. Ang laki ng revenue niya. Yan ang dito, sistema. May delikado dito. Mutin dito nadadapas dati. Ito dahil siya tayo Fred nagsasampay. Malaki po talaga kita kahit estimate lang malaki. Ito yung sinasabi natin. Na ito, Tatay Fred di ba?
ano yung paningin niya, hindi makakita. Tapos yung bahay ni Tatay Fred nasa baba. No, nasa baba. So napakadulas yung daan na yan. Buti po na nakakapa niya yung sampayan. Oh, tignan mo. Nakikiramdam muna si Binti Boy. Anong ginagawa mo dyan? Oh. Ma'am Amy Torres, ayun, shout out. Yan lagi ginagawa ni Binti Boy, yun matagal hindi napuntahan, wala talaga siya dala. Pansin ko tulad ng magkapatid na Bombay, baka sakali yan, baka mapanood ng mga sponsor. Dito natin malalaman talaga sistema ni Binti Boy. I-jacket na po kayo, Ma'am Amy Torres Rogado. Jomart, naka-budget iyan kung magkano lang pwede ibigay sa mga binablog. Ang problema, kahit man lang 500, hindi man lang nag-abot. Malakas din naman siya kumita, kaso nagpagamot siya ng nanay niya. Pero tama ka dyan, Jomart, kahit papano may dala naman siya. Kahit man lang sana pagkain, di ba? Tinapay. Tingnan natin dito kung nagdala siya. Yan ba yung mag-asawang bulag? Opo, Ma'am Ganabiso. Ito po yun. Hindi ko alam kung ito yata yung sinasabi ni Ninong Joel Salcido na napabahayan nila. Or nagkamali lang ako. Ito yata yung gusto niyang puntahan. So, dito ito sa Paracali. Jomart, napunta ka ba dyan dating kay Lolo Fred? Opo, na-vlog ko ito si Lolo Fred. Kasama ko dito si Bobby TV. Si Bobby TV ba? Tama, si Bobby TV. Si Raymond yata o si Bobby. Na-vlog ko ito si Lolo Fred. Si BEC Mata nagpabahay. Salamat, host. Ayan. Patay na asawa niyan, Jomart, kawawa, tagal nila napuntahan. So, tignan natin kung kamusta ang pagbisita. Talagang kuripot yan si Binti Boy. Binibidyo niya muna, bago niya batiin. Nakikiramdam si Lolo kung may tao. Gugulatin mo ba yan? Ibibidyo niya muna. Ayun, pabahay nila yan. So ito yata yung gusto yung puntahan ni Ninong Joel, no? Kung ako mapunta dyan, so puntahan namin. Sos, baka mahulog ka, Tatay Fred. Baka mahulog ka. Hindi, ayos lang. Alam-alam ko ito. Tawakan. Hop. Grabe, Tawakan kita sa kamay, ha. Naisip ko lang, bakit dyan ang bahay nila sa baba? No, naisip ko lang, pwede naman sa ibabaw. Sa totoo lang, ang hirap dyan. Ano yan, yung lugar na yan, madudulas yung bato. Kasi pumunta kami dyan, nag-vlog kami, maulan-ulan din. Madudulas yung bato. Kami na nga na nakikita yan namin yung daan, nagkakandadulas kami, pababa dyan. Paano na pa kaya si Lolo? Maraming bato yan. Mula doon sa may kalsada. Yung daan kasi niyan, maliit na kalsada na halos kasya lang yung tricycle or sasakyan. Isang sasakyan lang halos. Tapos bababa pa sa kanila. No? Sanay na siya. Bueno kasi nakakapa niya yung bato. Pero mahirap talaga. Kita naman si Lolo, tapos may edad na pati. Kahit po sanay, mahirap po si dyan yung disgrasya.
Malaking tulong din pala yung tungkod, ano? Ay, oo. Hindi lang pantungkod, Kung wala ikay, pang balance, pang hanap din ng sampayan. kung wala ikay, hindi ako makalakad. Ano pong nagagawa ng tungkod? Ano gagawin ko ko niyan? Ang tagal din bago binalikan, dati pinuntahan yan ng pinuno, tapos nagbisi na sa ang pinuno sa mga plano, fund, di na niya nabalikan yan. Oo, so ito na nga yun. Wala na talaga. Naghahalap ng daan. Walang madlaanan. Papulo kayo. May anak naman yan sa tabi lang ng bahay niya, di ba? Tuloy. Oo, may anak siya. Ma'am Pinoy Tube, welcome po sa aking live stream. May jacket na po kayo. May anak ito. Ayan, dito pala kayo. Pasensya na kasi, si BSM di na natupad ang sinabi niya na tulungan niya ang mga matanda. Pero ngayon, di na niya pinuntahan mga matanda na busy na ang pinuno. May anak naman yan na yan. So, ayan na natin. Salamat, Jomart. You're welcome po, Ma'am Pinoy Tube. Ay, naskam po. Buhay ko. Forward natin, ha. Kasi po, ganito yan. Kaya kailangan natin i-forward kasi nga po, siyempre iiwas tayo sa strike, no? Sana po maintindihan nyo. Kasi ang tinitignan natin dito, ang pagre-reaction, hindi tayo nagpunto por punto, kasi kahit po sinong mga vlogger, kahit sila Attorney Libayan, nagko-content ng reaction, pino-forward, kinukuha yung point, no? Ang point natin is ano ba talaga ang nagawa niya? Ano ba talaga ang natulong? So yun, di na natin ungkatin yung mga tanong-tanong kasi hahaba at hahaba tayo. Dito na ako matira. Wala na kasi akong bahay. Oo nga, totoo. Papunta tayo sa simbahan, mangingi tayo. Hindi nga, joke lang. Hindi naman yun. Doon ako makakain. Paano makakain mo? Kahit bigas na sa akin wala. Walang bigas. Buhay ko doon. Kapulo lang ako. Ayun, matagal na yun. Kuya Bal. Oo. Ikaw kasama ni Kuya Bal? Hindi po. Ako po baga nagpaligo nung nakaraan sa iyo. Dito. Kaya nga, di ikaw na. Oo. Kasama po ako ni Kuya Bal. Hindi, kaya mo ba kayo naman? Opo. Mapres ko dito sa bahay ni Tatay Fred. Kasi nakakalala. Kami aso dito. O siguro kain ang atin ko lang nga. Oo, at talaga si Lolo, no? Wala siya pang kain. Wala siyang bigas. Ay, ito na lang pala ang bigas ni Tatay Ayan. Fred. Ito na, saan kakalala yan? Kung wala pa. Isang takal. Sabi ko nga yung magkira kami. Kaya naman Kuya Balsan. Ito na lang pala. Sabi ko. Ang gano'n ko yun, pagkakabisawan na ko. Hindi pagkira, mamamatay na lang. Nasaan na po yung dati po. Opo, Jomart, ingat kung ano ang patakaran ni Whitey. Sundin para iwas sa strike. Ayan, ang kawawa naman, bulag na, di na siya nadalaw ni BSM. Etong ginagawa ni para sa mga followers ni ni Binti Boy. Okay ito. Hindi naman ako against sa pagpunta niya sa mga na-vlog. Alam niyo po kasi mahalaga din na dalawin yung mga dating na-vlog kung ano na yung kalagayan nila. No, ang point natin, yung iba nakikipaglaban sa akin, yung mga basher or mga supporter ng Kalingap, na bakit daw ako nakikialam, bakit hindi na lang suportahan. Wala naman daw ginagawa ng masama si Binti Boy. Ang point kasi dito, sana mangungumusta lang kayo, magdala na rin kayo kung ano yung pwede nyong itulong, di ba? Kasi humanitarian nga kayo eh. Di naman porket mag-update lang kayo dyan, mag-video, tapos na. Di ba? Siyempre, ibigay nyo yung pangunahin na pangangailangan, pagkain. Di ba? Bigas. Oo, kahit man lang 500 pesos na grocery. Di ba? Ganun yun kasi.
Humanitarian kayo eh. Itong mga pinaglalaban nung mayroon basher pa sa akin na nagkomento doon sa video ko, sa live ko kahapon, na sabi ba naman sa akin, di ba nireaksyonan ko si Lola Ninita, sabi sa akin, ako daw, Jumart, ay may in-scout daw ako sa Kapalungga na ang binigay ko daw 150 pesos. In-scout ko daw, binigyan ko daw ng 150 pesos na ngayon daw ay pinabahayan na ni Bal Santos Matubang. Then nireplyan ko, di sabi ko, mabuti po, binigyan ko ng 150 pesos. Yung kaysa naman pinangakuan at walang binigay. Nung mga panahon na yon, ang kinikita ko sa video ko, wala pang 15 pesos. Pinakamalaki ang kinita ko sa video ko, 12 pesos. 200 views, minsan 150 views. 150 views, wala pang binibigay si Whitey. Kung hindi yan pumatak ng 500 views, hindi ka bibigyan ni YouTube ng 20 pesos. Hindi nila alam. Mabuti ka, bawat vlog ko nagbibigay ako 150. 5 kilos na bigas. Kaysa naman katulad sa ibang vlogger na wala. Yung malalaki nga ang channel eh. Nangungumusta lang ng mamaritis. Oo nga, nabasa ko yun, Jomart. Mabuti nga sinagot mo. Ayun, nanahimik siya. Nagpalit ng pangalan, natakot siguro. Kasi ganito yan. Diyan sa Kapalungga, kaisa din sa dahilan kaya bumitiw ako sa pag-charity. Kasi mayroon dyan sa Kapalungga, mayroon ako na vlog, i-share ko sa inyo mayroon ako na vlog dyan, doon banda sa may Barangay Ubang, no? Na yung medyo may edad na, yung lolo, blinag ko. Tapos, nung habang ini-interview ko yon, pero may dala-dala akong grocery, Hindi ako nagbablog. Wala akong blinag sa Kapalungga na wala akong binigay. Mayroon ako binibigay at bago ako mag-vlog, sinisigurado kong may pera ako, hindi ako nagbablog ng zero. Sinisigurado kong may pangbigay ako. Ganun ako mag-vlog. So, minsan pag walang-wala, 5 kilos na bigas. Nahati-hati ko yung isang sako, 5 kilos, ganun. Pero ako blinag dyan sa Kapalungga na ang bahay niya sira-sira, no? Parang talaga, sira-sira talaga. Tapos inabutan ko ng grocery, kasama ko yata girlfriend ko noon. Nabutan ko ng grocery, 5 kilong bigas. No, tapos binigyan ko ng 100 pesos, pang daw niya, pang UC or pambili ng posporo, ganyan. Tapos malaman-laman ko sa bayan, yung matanda pala na yun, may 2 hektarya na nyugan. Tapos may bahay pa pala sa bayan na maganda. Tapos yung mga anak pala nasa Maynila. No? Tapos yung kamag-anak nung binablog ko, nagdi-demand kasi blinag ko daw, sana daw tinulungan kong pabahayan, no? Tapos sabi naman ng mga kapitbahay, ba't mo naman tutulungan yan? Yan, may 2 hektaryang nyugan. Yung mga anak nasa Maynila. Diba? Tapos nung nalaman ko, sabi ko dun sa mga kamag-anak, si tatay, hindi naman siya pwedeng pabahayan ng ganun-ganun lang kasi wala namang kakayahan. Nag-abot lang ako ng konting tulong kasi nag-share lang ako ng blessings. Diba? Bakit po umaasa agad kayo ng pabahayan? Diba? Sabi ko nga, magpapabahay ako na ang bahay ko nga kubo. Diba? Mayroon kasi dyan sa Kapalungga, may mga madiman ng gusto. Yung mga kamag-anak. Madiman. Doon ko napagtanto na hindi ako nararapat yan sa charity vlog. At mali. No? Mahili yung tuturuan ka na magbigay ka lang ng 50 pesos, content na yan. Magbigay ka ng ganito, charity na yan. No? So, ganun yung mga tatanggapin na
na mga negatibong salita. Oo nga, nabasa ko yun. Ayan, mabuti nga sinagot mo. Yung pinuno nga na sabi niya 80-20, sabi niya di nga nangyari, puro sabi lang. Sila nga na malalaki ang channel, nangungumusta lang, namamaritis lang. Di ba? Nagmamaritis lang. Ano nangyari? Ganito, ganyan. Part 1 na yun, part 2, part 3. Akala na mga tao mayaman, mga vlogger. Oo. May mga ganyan na na pangyayari. No? Akala ng mga tao, diyan sa Kapalongga, ganito yan. Ang akala nila sa akin, mayaman ako. Ang akala nila sa akin, mayaman ako. No, sinasabi ko naman yan. Kung mayaman ako, di pinaganda ko na yung bahay ko bago ako tumulong. Sabi ko, nakarating ako dito sa Kapalongga, volunteer lang ako. Hindi ako gusto ko tumulong dahil ganyan. Volunteer. Pananahi. Itong mga sistema. Baliktad na tuloy, ganito yun. Baliktad. Yung mga maliliit tuloy na vlogger sa una, matulungin. Pero yung mga malalaki tuloy ang channel, nawala na. Diba? Yung sistema din. Po ba kami isang sako ditong bigas? Ay, wala din ba yung dadala? Pagkakalusan saan pa yun? Kaya tanong ni kung kailan nagdala ng isang sakong bigas. Isang taon pa daw yun. Ay, naku. Dituloy nakasagot si Binti Boy. Naligo na po kayo. Tay. Ayok maligo. Gusto nyo paliguan ko ulit kayo? May nararamdaman ako. Ano pong nararamdaman ninyo? Pupunta pala siya dyan, paliguan. Mapapasma din sa'yo yung senior Binti Boy eh. Ay, nako. Ano din sa'yo, pupunta ka dyan, papaliguan mo lang. Ang sakit ng ulo ko nga. Sakit po ang ulo ninyo? Nagpilsa na ako magpulo. Baka ako magbigniwag ko lang eh. Mapasa kasi ng bike ko. Galing po ako kay Lola Patricia. O kung basta si Patricia, Magaling na po yung sugat niya. lagi sila sa bayan dati. Matanda Opo, yung yan. sugat niya sa paa magaling na. Oo. Meron din matanda dati yun. Sinabi 7 na tatay ni Danilo Barrios ba yun? Oho, si tatay Danilo Barrios. Wala ba talaga yan kahit isang nasa tasa ng bigas? Meron, may bigas siya doon. Binuksan ni Binti Boy. May isang takal siguro yun. Wala nang tuyong-tuyo na yung sugat. Nakala nyo si Patricia, kala ko wala. May sinasabi si Lola Patricia, kumusta ka na daw? Ay, wala. Hindi nga. Dahil doon pala kam, bulag pa rin. Wala pang babago. Ano yan, basta nag-vlog lang, wala binigay. Tignan natin kasi hindi pa naman natin natatapos, no? Bakit hindi mo na daw siya binibikita? Forward natin. Tama. Sa Pargali, may ni-scout po ako. Oo. Sakto po, pauwi na din ako, dinanan ko po kayo. Sabi ko nga nito. Kaya monitor ko, sabi ko, kumusta kaya si Tatay Fred kung... Ini-scout. May ini-scout daw siya. Ano kaya mga ini-scout ni Binti Boy? Tapos, naalala daw niya dumaan. Wala ba talaga dala yan kahit isang tasa ng bigas? Hindi lang natin alam. Ano yan? Mali-mali pala type ko. Yan natin. Forward muna natin kung mayroon binigay. Punta ko dito. Wala po kayo. Ay, naglakad-lakad na ko sa lahat. Wala na eh.
Eh, Nasaan na po yung apo po ninyo? napakandal kong, Lutuan ko po kayo sa ingan. Bago po ako umalis. ay kaya kong magluto. Ba't di po kayo nagluluto? May pansaing pa po ba kayo? Isang liksi na lang yan. O pwede na po yan. At least may ano na kayo pagkain kayo ngayon. Mamaya na lang. Tapos bigyan na lang ko kayo ng pambili ng pagkain. Mamaya na lang. Bili ng bigas tapos pambili ng ulam. Mamaya na lang pag mga nasa ko dito pagka alas 6. Ang tamang napunta. Kung magkakaganin mo sa Dapat ang binigay niya, nagdala naman lang siya dyan ng bigas kahit man lang 5 kilo, di ba? Para yung si Lolo kasi hirap na nga makaakyat doon sa bibilhan niya, medyo malayo yung tindahan dyan. Mamaya, aksidente pa yan, di ba? Ganyan lang, parang magbigay ka ng pambili bigas, bilhan na rin niya. Pumunta siya dyan, pera ibibigay, tapos yung matanda, siyempre hirap sa pangdingin. Bibili pa ng bigas yan, gapang-gapang pa yan. O paano kung may bit-bit na bigas, di ba? Paano kung walang sa kanya, nag-guide, umalalay, pagbili. Dapat pumili ka na ng pagpunta dyan kahit man lang 5 kilo. kaya kumaga ako. Madaling malabog ng kanin. Siya na lang sana bumili at bumalik siya doon. Tama, kahit man lang. Baka 20 lang bigay. Tignan natin. 20. Kala ko po kasi may bigas pa kayo. Oh. Ang para wala na. Ang bilis na maubos. Sa Akala ko po kasi may bigas pa kayo. Kung magbigay ka dyan ng 5 kilos tapos 2 weeks ka bumalik, malamang ubos yun. 5 kilo tapos ilalaki yan si tatay. Paano kung may mga apo pa yan dyan makikain? pag binili ko lang yung 1 kilo. Ito yung sinasabi natin eh. Nasaan na yung pinangako? Parang kanta lang yan eh. Nasaan na ang pangako mo? Noong binablog mo ako, iniiwan, hindi pinapansin, hanggang pangako lang tayo. Nasaan na ang pangako mo? Noong pinagkakakitaan mo ako, hanggang ngayon wala pa rin ang bigas na pinangako mo. Yung kanta lang dyan eh. Kantahan si BSM. Nasaan ang pangako mo? Noong pinagkakakitaan mo ako, bigyan ng pansin. Nag-practice ka na kumanta. Kasi kinanta lang natin kasi nasaan na yung pangako mo eh. Yung sinasabi na nasaan na yung pangako mo noong sinusuyo ako. No, yayamanin. Sumisinger ka na din. Nagpa-practice lang din ako. Ang giro yung gabi kasi. Umaasinso na ang busis, Idoy. Ay, ganun. Natural yan, ha? Natural yan. Ate, ay ma'am, River Alexander, ha? Gagawan ko nga ng kanta yan, ha? Pangrap kasi yung busis ko, eh. Umaartista pa nga, nasaan na ang pangako mo noong noong inuuto mo ako. Ayun, pwede. Magandang mga lyrics na ganyan, Noong inuuto mo ako. Tapos, anong sunod? Sige nga, i-type mo daw, Ma'am Pink Butterflies, kantahin ko. Bigyan ko ng, ng tono. Na all asinso ang busis. Sige, mag-type kayo, kantahin ko about sa pangako. Isulat mo. Parody yun sa Pink ka, ha? Ng Pink Butterfly, mo nga, mag-lyrics siya, kantahin ko. Magandang lyrics, ha?
Yung tungkol sa pangako ha, na pangakong napako. Kano kala ko bilhin noon pa. Mm. Yung linggo, hindi ko 1 kilo. Manapit ako man. Mm. Sabi ko, may kasama ni Kuya pala babae. Ako rin ko hipol. Well, bigayin naman ako. Mm. Dahil malaka ako pangulang-ulang kahit ano. Tulad ng dati. Mm. Forward Talaga natin. na ano na minsan may pambigay, minsan wala. Saka dumadami na din po yung tinutulungan ni Kuya Bal. Maraming Papalusot pa to si papalusot pa to si Binti boy. Dumadami na po kasi ang tinutulungan ni Kuya Bal. Tatay Fred, dumadami na kasi ang tinutulungan ni Kuya Bal. Nakakarating na po siya ng Quezon Province, tsaka Baguio. Tsaka nakakarating na po siya ng Mindanao. Sunod po, darating na rin siya sa Samar. Nasaan ang pangako mo noong inuuto mo sila? Sana'y bigyan mo ng pansin ang lahat ng pinangakuan mo. Magaling kang kupal ka. Limot yaman. na Opo, kaya alas yung iba po na hindi po bira na po mabisita. Kaya pabisita din po sa amin. Anong bihira na binibisita, pinababisita po sa amin? Bisita lang? Bisita lang talaga? Inutos ba talaga sa'yo bisita lang? Ganyan lang ang datingan ah. Oho, sa dami kasi tinutulungan, inutos po sa amin, pinapibisita kayo. Bisita lang pala ang lagay. Nasaan ang pangako mo noong inuuto mo ako? Sana'y bigyan mo ng pansin lahat ng pinangakuan mo. Magaling kang kupal ka. Pangako mong hindi malimutan, pangako mong napako na at nabaon na alak. Nagamit na, bakit kaingan balikan pa? Baka may schedule sila ng bisita sa mga dating natulungan. Pwede ka na sa The Voice. Mag-audition nga ako nito sa... Mag-audition ako sa Tawag ng Simbahan. May audition ba? Mag-audition kaya ako sa Tawag ng Simbahan. Sa Channel 77. Tawag ng Simbahan! I-post mo yan, Jumay. Kasi magpapasko. Pwede ka na sa... Hindi po sa Tawag ng Tanghalan ako mag-audition ha. Sa Tawag ng Simbahan. Tuloy. nasa si Alex. Sino pong Alex? Si Labrada. Labrada. Bakit po? Di nagkap... Tawag ng ay, Tawag ng Tanggalan. Ay, pwede yan, Tawag ng Tanggalan. Punta rito. Ay, nasa ano po yun ngayon? Nasa Manila ata.
Di na Nasa Manila ata, 1 day ago. 1 day ago pa lang tong live mo. Nandyan sa Dait eh. Talaga, puro ka talaga binaya. di sarapan sa dahil. Napunta din po yun. Ayan nyo po, kung nakita ko po, sabihin ko po sa kanya. Na namimiss na po ninyo siya. Siya nagbigay sa akin ng gitara ko yun. Ay, galing. Siya nagbigay ng gitara. Tagalibang-libang po ko lang. Nalulungkot ako yan. Ba't di po kayo nagkakaroling? Ay, karulong, puyat lang. Kailangan kong Taruan ni Binti Boy mga ruling. Yan si Lolo, tanda niya mga nag-vlog sa kanya. Oo nga, ang galing na memory ni Lolo, no? Ang galing. Hindi sa araw na. Sa araw po kayo magkaroling. Ay, masama magkaroling sa araw. Ang kakantahin niyo yung mga ano, Hindi naman. makantang masaya. Pamasko. Oo. Hindi naman kailangan. Alam mo, dapat ganitong ginawa ni BSM, no? Real talk lang. Alam niyo po, ang pinakamaganda sana ginawa ni BSM, bilib sana ako sa kanya kung yung mga, di ba, napakarami niyang binigay ng pamaskong handog doon sa church, di ba, ng mga nakabalot-balot, binigyan niya yung mga bata, mga membro ng church, malalakas pa yun. Ang pinakamaganda sana ginawa ni BSM, yung mga lulot-lula na na-vlog niya, yan sana ang binalikan niya. Binigyan niya sana ng pamasko. Di ba? Di ba dapat ganyan? Palagay niyo po, naisip ko lang, doon sa pinakita niya sa napakadaming regalo or haman yan, na nakabalot-balot doon, pinakita sa video sa church, na nakatanggap ng malalakas naman yun eh. Hindi naman nila kailangan. Ang pinaka-nangailangan ito, yung mga dating na vlog, na mga lulo at lola. Diba? Dapat sila. Kung talagang ganito yan, mabuti kang tao, dapat naalala mo sila. Kasi, dyan ka nakilala sa kanila. Dyan ka hinangaan na mapagmahal ka ng mga seniors. No? Dapat sila ang binigyan ng pamasko. At panawagan din doon sa mga sponsor ng Kalingap. Sana, imbes na yung mga vlogger na yan ang bigyan nyo ng pamasahe papunta sa mga lugar-lugar kung pamamasyal nila, sana idoon nyo itinulong sa katulad nila. Di po ba? Na nag-aantay lang sila dyan. Nagugutom. Walang regular na trabaho, walang regular na pinagkakakitaan. Ito panawagan sa inyo yan, mga kalingap. Kayo lahat, mga charity vlogger. Pasko ngayon. Hindi po pakitang tao lang dyan sa church. Pakita ang mga regalo. Package na natatanggap nyo. I-share nyo yung blessings na natanggap nyo. I-share nyo. Ako po, dito sa Brunei, may nagpadala sa akin sa GCash ng 2,000. Nagbigay ng pamasko. Nag-share ako sa mga katrabaho ko. Nagbili ako ng pamerienda. Kasi blessings para sa akin yun. Nag-share ako sa mga kamag-anak ko. Nagbigay ako ng 200, 300. Sinare ko sa kanila yung natanggap kong blessings. Ito panawagan dyan sa inyo mga vlogger. Alam ko, ngayong Pasko, mas malaki ang natanggap nyong pamasko kaysa sa mga pobre. Sana ito ang bigyan nyo ng pansin. Yung mga lulo at lula na katulad nila. Diba? Hindi halos sila maalala ng mga kamag-anak nila. Ma'am Alice, may jacket na po kayo. Welcome po sa aking live. Ayan, pagod na si Pinono Rian Jumart sa pagpunta sa mga seniors youth. Ayan, buti nakita ko post mo host, dito pala live mo. Ayan, tama, thank you po, Ma'am Pinoy Job. Ganyan Jumart, galing sa puso ang pag-charity. Ganyan Jumart, pag-di, galing sa puso pag-charity. Yun yung sinasabi natin. So, may mga sasakyan sila. Diba? Ito yung sinasabi din, di ba? Oh, ang vlog ni Binti Boy,
'Di ba? Kahit na alam naman ni Binti Boy na magpapasko. Tuturuan pa niya, "Tay, bakit hindi kayo mga ruling? Tay, hindi kayo kumanta sa mga bahay-bahay mamasko." Dapat ipanawagan niya. Ito, si tatay, si Lolo. Naghahanap lang ng viral business lang po. Yan na, nagpatunay na ito na business talaga. Nawawalan na ng mga gana kasi mayaman na. Tama po kayo. Yan yung realidad. Hindi ako maglalandi sa pag sa araw dahil may maluko yan. Pagkapatugtong ka, bibigyan ka lang piso. Okay na po yun. Pag nakaipon ka ng 100, hindi 100. Loko talaga to Loko talaga to si Binti Boy eh. Okay na po yung piso pag nakaipon kayo 100. Ay, nako. Tama ka, Jomart. Diyan siya nakilala sa mga senior kaya dami humanga kay Puno. Pero hindi naman pala taos sa puso niyan yung pagtulong, paggamit lang pang sarili nakuha na yung gusto niya. Kaya bye na. Yan sinasabi natin. Wala talaga. Lang talaga ang buhay. No? Wag nyo na pansinin pabayaan nyo si Puon. Mayaman na yun. Madami na pundar, busy na sa pagpapalago ng kabuhayan. yung realidad. No? Parang di ko nakikita ang post dito ni Ma'am Evan. Ma'am Evan, parang wala kayo dito. Comment pa ulit kayo, Ma'am Evan. Lagyan ko kayo ng jacket. May nawalan, dharma bigyan. Di ko makakita sa amin, ko eh. Comment po ulit kayo, bigyan ko kayo ng jacket. Ayan, meron na. Si Bente nagdadala ng bigas pero hindi siya magbigay ng cash pero bigas nadala siya. Ito part 2 niya to eh. Tingnan natin kung may inabot. Gusto niyo po, samahan ko kayo sa pagkaroling. Kaso ang magagawa ko lang, taga-dala ng gitara. Paglinggo. Forward natin. Bigay sa akin. Ang salamat. Kaya ko naman yan. Harap doon. Dati. Forward natin no, mahaba yung... Kaya yung yun. Nandiyan yun. Ang sakit ng balakang ko. Mahirap bakit ba? Sa yun. Kaya arit. Dahil mag-aap. Forward natin ha, kasi nga... Natay. Marami na. Ang bibitkin. Iwas tayo sa strike. Lason yan. Lagyan mo isang balak ko sa sinapay ko. Part 2 niya na to eh. Kahapon upload. Mabibisita din po ako pag mapunta po ang Paragali. Ano po? Sana sabi may kuwebal. Ano naman ang tamdi ko. Opo. Wala man lang ka. Kakalungkot po kayo. Wala man lang. Tulang yan o. Pipil, mag-alis ka na. Ang mga kapiling ko lang, mga aso. Pusa. Dapat may karakausap po pala kayo dito. Ano po? Wala. Bisitahin niyo tatay dun siya, no? Nanay Patricia. Gusto niyo dalhin ko dito si Nanay Patricia? Ray, wala yung Para may masama. kausap ka. Hindi yung masama sa'yo. Kuripot yan si Binti Boy, hindi siya pala bigay ng cash. Sa kalingap si Binti nala pinapanood ko sa kanila. Kasama yun. Mapunta ko dyan. Bisitahin mo. Maganda na pati si Lola Patricia. Ay, may Tingnan natin. Magaling na. kaya, mga balo. Akin, Baka man po mga konsumisyon sa ni natin rin wala niya malit magmotor. Nahaba ng video niya, 23 minutes. 70 Naihatin pa na yung iisa lang ano. sabi
Sulo ka nga. Pang araw-araw mong gatusan mo ako ha. Itay, mapunta na din po ako at gagabihin na po ako. O sige. Mapunta pa po ako dun sa ibang mga senior. Oo. Salamat na lang. Sige po. Ingat po kayo dito ha. Salamat ha. Sige po, sige po. Pamalakang ko silindro. Opo, sige po. Hanapan po ko kayo ng silindron. Putusan. Sige po. Wala kang binigay. Tatay, mag-iingat ka dito ha. Madalas ang ulan, baka madulas ka. Wala, di niya pinakita kung may binigay siya eh. Sige tay, yan po mga kalinga. Wala siyang binigay kahit bigas, wala siyang dala. Hindi po. Napakahaba ng video niya. Nakakapa niya yung mga bagay-bagay. Nakakaawa din po yung sitwasyon, lalo na pagdating po sa mga senior na... Alam niyo po ang nakakatakot dito sa lugar ni tatay tapos uwi ka dyan ng gabi? Ahas. No? Ahas. May gubat yan eh. Oh? May tumawid dyan na ahas tapos matapakan mo, di ba? So, yan ang nakakatakot. Kung silang makapagtrabaho. Wala siyang binigay eh. Maganda na pati si Lola Patricia. Oh? May sakit man na yun. Wala na. Parang kinat niya na lang. Sugat man lang. Di ba? Kinat niya na lang. Oo. Wala siyang binigay oh. Ito dito. Magaling na po yun ngayon. Sabi ko nga, nag-alis kayo dyan. Sabi ko, Biglang ang lakas. Kasi nung unang punta niya, nagdala siya bigas. Tapos pinaliguan niya sa tatay. Ngayon wala. Sabi niya naman kanina, bibigyan niya. Sa mga kinakain po ninyo. Hindi kayo kumakain ng may bitchin. yan, isa pa bitsin na yan. Nung mga panahon, walang bitsin na yan. Pag-uso ng bitsin. Wala, di ba? Sulo ka nga. Pang araw-araw mong gatusan mo ako ha. Pag wala kang tira. Tama. Utang. Wala. Naipon. Sulo ka naman lang yan. Ay, naipon ka. Wala siyang binigay. So yun lang ang masaklap. Di ba? Yun lang ang masaklap. Kasi kinontent mo kahit man lang sana 2 kilo. Para kung mabigat sa'yo yung 5 kilo, 2 kilong bigas na lang. No? Para naman ganito yan eh. Yung pangumusta mo, may siya, may pasalubong ka man lang. No? Kung pera man ang binigay niya, hindi niya lang pinakita sa video, kinat niya lang, ang isip ko lang dapat binili niya na lang ng bigas bago siya pumunta dyan. No, kasi kung pera ang binigay niya, mahihirapan yan si Lolo bumili ng bigas. Siyempre, kakapa-kapa na nga lang sa daan, kung may bit-bit pang bigas yan, mahirapan pa yung bumaba. No, kasi paahon yung bahay ni pagpupunta siya sa tindahan, medyo malayo-layo yung tindahan, tapos putik yan dadaanan niya. So wala tayong magawa, hindi niya pinakita kung may binigay siya o wala. No? Yan lang, sinasabi ko nga, ito yung mga ganap na poverty porn, diba? Yan yung mga poverty porn. Inuuwi lang sa kakakamusta, dada, kwentuhan, content, biruan, content, kwentuhan, biruan, kamustahan. Tatawagin niya na yan, scout. Na-scout niya na. Kaya to nag-viral lang, sumikat lang to si Binti Boy dahil sa kaka-scout niya kuno. Nakaka-scout siya, pinapablog niya kay Rab. Di-promote yung channel niya. Baka hintay sponsors, ganun nga si Binti Boy, wali dala lang lagi, walang bigas. No, reply nyo na lang po kung gusto nyo i-reply, pero wala tayo nakita dito. Pinapas forward natin, wala naman siya inabot. No, kahit 100 na hawak si Lolo, wala naman. So kayo na lang po ang masakit man hod kay 20 Boy. Puro pasalamat kila mayabang, matubang pamilya. Oo nga, todo thank you siya. Pa-shout out. Parang kay Lola Nita lang nang madaanan daw niya kuno. Oo nga, ito yung mga strategy niya, no? Ito yung strategy niya. Mayroon daw siya ini-scout dyan sa Paracale, pero nadadaanan niya lang daw yon sila Lolo at Lola. Kunwari, hindi niya sadya sila.
Para isipin niya ng viewers, mabuti pa si Bente Boy, kinamusta yung mga lolo at lola. Diba? Isipin na lang natin. Yung mga kalanghap, mabilis mauto. Di kayo mag-iisip ng lawakan nyo yung pag-iisip nyo. Diba? Sabihin ni Bente Boy, ay, Nay, may ini-scout ako dito sa Panganiban, napadaan ako dito kasi naalala ko kayo. Kaya wala ako dalang bigas. Diba? Grabe naman. Yan na yung kanta na. Ngayon, palitan ko tong title na to sa live ko. Dahil sa ginagawa mo nitong vlog mo pa, Bente Boy, pinapamukha mo kay BSM. Walang win tayo mga pinangako niya. Pinamukha mo sa lahat ng content mo ng mga na-vlog ni BSM na-dissolve. Na-dissolve yung na-dissolve yung pangako. Ha? Nasaan ang pangako mo noong sinusuyo sila lolo at lola? Anong sakit? Anong sakit? Anong limot ang tumatak sa puso mo? Sana'y may konsensya ka pa kung bakit iniwan mo sila. Sana'y maalala mo pa rin ang mga talent nila. Sabi mo magrarap ka. Sabi ko kasi kay Ma'am Pink Butterfly magsulat ng lyrics, irarap ko eh. Ma'am Leves, Tita Leves Vlog, shout out. Welcome po sa aking live dito sa Jomart. Ay, Jomart. Ako si Waray pala ito. Minsan, nalilito na rin ako sa channel ko. Kantahan na lang natin ito. Nasaan ang pangako mo? Bakit hanggang pangako lang? Pinako mo lahat sila na kung maniwala mo na totoo ka, pero hindi pala. Magaling kang kupal ka. Marinig ka sa wala kasing lyrics eh. Sabi ko kasi kay Ma'am Pink Butterfly, sabi ko kasi magsulat kayo ng lyrics, kakantahin ko eh. Ayaw nyo naman. Nagra-rap na ako eh. Ha? Pera-pera lang. Pera-pera lang. Kaya puro pangako ka lang. Nasaan ang pangako mo noong sinusuyo ako? Tugtugpi. Ganyan yung rap natin, tugtugpi. Pero asawa ni Pira. Ang galing mo pala mag-rap. Rap ang tawag doon, hindi yung rap ha. Tama ka kasi lahat ng na-vlog nila, sadyain talaga, hindi sila. So, rapan natin si Bente Boy. Magsulat nga ako, teka ha. Mag-lyrics ako saglit lang ha, para masayahan kayo ha. Kantahan natin rap. Kantahan natin yan. Kalingap yung ang sa huli. Nag-relax pre Jomart. Sige. Maggawa kayo ng lyrics, kantahin ko. Ayan o. Nasaan ang pabigas mo doong pinangakuan mo ako? Okay, ganito yan. Mga lolo at lola, buwan-buwan may matatanggap kayong ayoda. Isang sakong bigas, isang karton na grocery. Okay, maganda yun lyrics nga. Lyrics, tingnan natin mag-lyrics nga ako.
Anong magandang... Magsulat ako ng kanta ha, maiksi lang. Tapos sunod natin yung ang pang-chorus yung Nasaan ang pangako mo? Magsulat ako ng kanta. Nagkahangin cellphone ko, wag na lang. Ano ba yan naman kayo pinangakuan na nga ipapatupad nyo pa. Gawan ka ni MD. Gawan ka na ni MD Pro Light. Sige. Gawa ka nga MD Pro Light. Sulat mo rito, ako kakanta. Ito na nagpasiklab 2 days ago. Tignan natin dito Isang mapagpalarang po mga kalingap, mga bente. Nandito po ngayon sa meet and greet ng Kalingap kita nyo yan Party. Meet and greet Kaya pala nagpunta dyan si Ing-Ing Ngayon po ay umpisa po yung kay Kalingap Rab Team at tuwang-tuwa yung mga ulupong Panganiban, grupo po ng Panganiban. Diyan po sila Kalingap Race at sila Fernan Grabe. Patrol. Anong tawag dito? Tawag nila? Meet and greet. Diyan kala ko Joey the Great. Sana pumunta pala ako dyan yung 12 days of Christmas na Tagalog Jomart, ibahin mo lang lyrics. Sige, basta gawin ko na lang kanta bukas doon sa live ko sa Jomart, Boses ng Pobreng Pinoy. Lalabas maggawa ako ng kanta, maiksi lang. Sige, pang Christmas 12 days of Christmas. 12 days, ilang araw na lang, hindi na 12 days. Grabe. Ang saya-saya. Grabe. Mga gwapo-gwapo nandyan. Yung mga gwapings nandyan. Met and give, Pinoy Tube, baka ma-post na naman ako sa community ng Kalanghap. Ay, ganon. Kasuhan ka ng cyber sulsuling dito. Ay, grabe. Ang daming tao. Grabe talaga. Parang, sabong Ayan na po. Bibitaw na, sa pula. Ay, sa puti ako, sa puti. Yes, kay Bing Tamod. Sino yung Bing Tamod? Grabe. Thanksgiving pati. Daming content Makapiright ako sa tugtog. Yan ba ang charge nila? Yan daw ang... Hindi daw yan charge, Lingap Center. Ate Melissa, hindi inaasahan ang binitawang salita ni Jimil.
Salamat po ako kasi kung wala si mama, wala din ako dito sa kondo. Tama. Very good. Malambing ka na ngayon kay mama mo. Bakit dati? Hindi ka malambing kay mama mo. Ngayon ko pa lang po nare-realize Na? kung wala din si mama, wala din ako. Tama. Tapos, huwag kang magbago. Sana, huwag mo kang gayahin, babae. Guys, Sana huwag mo gayahin babae. So mayaw pala sila. Dami dyan siguro pakimkim. Magkano kaya budget nila sa paggawa ng charge na iyan? Yan ang hindi natin alam. Ma'am Fit and Trust Vlog. So, itanong ko yan sa puting ahas kung magkano. YouTube. Di ako takot ako sa mga kasamahan ko. Ay, huwag ka matakot sa kasamahan mo. Meron cortina charts nila. Kakaiba. Ang simbahan, ginawang entertainment center. Hindi man po yan church. Ano man po yan. Bahay katuwaan. Ito si Lula, Naka-part 2 na rin dito si Lula. Tignan nyo po kung hindi ito si Tatay Brit, itong mga senior ang sadya ni Binti Boy. Pupunta lang siya, may mga part 1, part 2 pa. Tapos sasabihin niya, mayroon siya ini-scout dyan sa malapit. Kaya nagagawi siya dyan sa mga matatanda. Ay nako, okay naman yun, nabibisita niya. Kasi nga, nang dahil sa ginawa niya, nalaman natin na napabayaan na pala. ang laki ng habulin yan. Kaka-open lang ng Grabe. May nagpakabili na ng bagong sasakyan, no? Jomar, may bagong blessings. Congrats. Di ba? Saan dyan po si Carla? Ay, sama pa si Carla. Ay, dito na, siya na mag-detroit. Ay, God sit. Bagay na bagay yan sa iyo, bro. Kunin mo na. Ang dami ng mga sasakyan nila. Sana oil. Pero yung good item. Sabi dito, sana punahin nyo na lang yun mga taong iwasan natin. Banggiin ang simbahan. Respeto natin ang simbahan. Sa amin, church. Pag Pasko, nagkatuwaan din kami. Kaya respeto natin. Pagkatuwaan din kami. Kaya respeto natin ay na din church namin. Ma'am, hello, shout out sa nakahabol din Ma'am Kristan Chico, welcome po sa aking Ako Si Waray YouTube channel. So, dito tayo nag-live. So, tingin tayo sa mga bagong bisita. Mga bagong topic. Hindi ako sanay sa hilot. So, ito pong Ako Si Waray YouTube channel, ang magiging content dito ay yung mga virals, no? So, ang Jomartel Official at saka Jomart Boses ng Pobreng Pinoy, doon po yan sa mga poverty porn. Natin? Ayan, nakasalang na Probinsyano 2.0. Sino yung nakanganga na yun? Dito na po ito sa May Kinon Road. Siguro may sila, no? Sponsor sila papuntang Baguio. Kasi hindi naman sila magbabalik-balik dyan kung walang sponsor. Gastos din kasi ang travel. Yun ang totoo niyan. Sa totoo lang, Dait to Manila, 7 hours na. 7 to 8 hours ang biyahe. Dait.
Dait to 8 hours nga halos ang biyahe, dait to Manila. Tapos Manila to Baguio, so pumapatak na yan siya ng mga 5 hours, no? 5 hours, mabilis na yon to 6. So ang travel expenses nun sa crudo pa lang, gasolina magkano na, 'di ba? Tapos siyempre yung mga pagkain pa nila, yung kakainin nila di magastos, 'di ba? Magastos po ang pagta-travel. So hindi talaga basta-basta ang travel expenses din. Kasi kung tutuusin, pinakamaliit na nagagastusin nila diyan mga 20,000. 5 to 7, 5 to 7 Manila to Baguio, tama po, no? So 5 to 7, tapos dait to Manila, nasa 7 to 8 hours yun. Di magkano na ang crudo nun, pagkain, di ba? Hotel pa, di ba? Kung iisipin lang natin para sa akin, kung ako yung humanitarian, mayroon sponsor na mag-offer sa akin ng ganun, mas isasuggest ko na hindi ko unahin yung mga ganyan bagay kasi una, nakarating naman na ako dyan, di ba? Nakarating naman na ako sa Baguio. Siyempre, mas isuggest ko na kaysa sa mga ganyang bagay, mas may pwede pang paglaanan tulad ng mga pobre na nangangailangan, di ba? Sabihin natin, gumastos sila dyan ng mga 50,000 sponsors. Di ba? Napakalaki na nun, mabibili ng pamasko. Tapos doon nila ilagay sa mga senior, ng mga dating na vlog na hindi na nababalikan. Di ba? Bahagian nila ng kahit man lang pa 500 na groceries, halagang 500 na groceries, di ba? Bigyan nila ng ganyan. So, ito kasi ang realidad niyan Alam niyo po ba yung mga nakikita natin na charity vlogger na namahagi ng mga Christmas, pa-Christmas nila? Ang realidad niyan, hindi yun galing sa bulsa nila. Wala akong nakitang charity vlogger na nagbigay ng pa-Christmas sa mga tinutulungan niya na galing sa bulsa niya, galing sa pera niya. Lahat ng pinagbibigay nila ngayon ng ibang charity vlogger na nandyan sa Kalingap, galing sa sponsor. Pero yung galing sa pera nila, na pinagkakitaan nila dun sa video na yon, wala. Di po ba? Yan ang realidad. Ay, nako. Yatin din kasi content nila. Lahat ng grupo ni Ruel may pamasko na sa mga sponsor. Gastos pa ng sponsor ang pagkain at car nila. Kita nyo po yan. Si Ma'am Gristan Chico kasi Blue Heart. Yun ang sinasabi natin. Kung ako man ang dumating sa ganyan point, di ba? Kung ako man dumating sa point na yan, si Ruelo Palalag sumisweldo yan ng kalahating milyon. Halos pumapalo ang revenue niya kay Bal Santos Matubang. Halos magpariho sila ng revenue sa views, pero yun lang ang isipin natin. Yung mga lulu at lula, siyempre naghahangad din yan na mabigyan ng pamasko. Wala man lang naglabas sa kanila ng pera. Jumart, kayang decide na ng Ruel kahit travel outside Pinas, kaya niyan sa laki rin ng kita ng channel niya, pero siguro yan mga sponsor. Hindi yata hotel tinirahan nila, isa yata sa bahay ng may mga nagpa-stay sa kanila. Hindi hotel tinirahan nila, normal lang na bahay na para sa mga bakasyonista. Okay. Kahit ano pa man ang mangyari, mapahotel man yan. Ay, nako. So, yun lang. Diyan natin kasi makikita na para saan ba yung pagtulong, di ba? Diyan kasi natin makikita Para hanggang saan ba yung pagtulong? So, halata na kasi na talent
talent fee. Panghakot din ng maraming subscribers at yan host, kaya kailangan nila punta ng ibang lugar, lalo ang Baguio tourist spot. Oo nga, bueno, piling artista sila doon. Si Pugong Biyahero, isang pinabahayan niya, walang sponsor yon. Kinita niya sa content na in-vlog niya. Inasto sa bahay ni Nanay Lorna. Umabot ng 300. O, barya pa nga rin yan sa, sa sweldo ni Pugong. Realidad yan. Barya pa lang yan, 300,000 sa sweldo ni Pugong Biyahero. Nung kalakasan ni Pugong Biyahero, umaabot siya ng, sa social bid ng ng 6 million. So, ipin nyo po kung saan makakalagay yung ganyang pera, 6 million. No. 6 million ang revenue. Ay, nako. Yan. Di ba? Barya lang yan, 300,000 na pabahay. Kahit mag 500,000 pa na pabahay yun. Bahalas barya niya lang yun sa kinita niya. Sa loob ng isang taon. Ngayon kasi gusto ng sponsor nila, Ruel Sir Payatas. So, sunod lang nila ang gusto. Okay, so yun lang. Para lang sa akin, kung mayaman man yun na sponsor na nasa Baguio, kung na mayaman man yun, sana doon na lang niya nilaan sa mga pobre na mas nangangailangan. No? Kasi maraming mahihirap. Di ba? Kung ako lang ang mayaman, may mga kita naman na yung mga vlogger, tapos may mga iba-ibang sponsor pa yan. So, hanggang dito na lang ang aking live. Ako po ay nakadalawang oras na. So, bukas po, doon tayo sa Busis ng Pobreng Pinoy. So, may topic tayo bukas. No, abang-abangan nyo po. Doon tayo sa poverty porn. So, dito na lang. Salamat po kay Ma'am Grace Tanchico, kay Ma'am Evan, kay Ate Melda Lisada, kay Ma'am Faith and Trust Vlog, kay Ma'am Pink Butterfly, MD Pro Lighter, Pinoy Chob, Shirley Ordas, Ma'am Lops, at kay sino pa po mga nandito, River Alexander, at sa 38 viewers or mga nag-silent viewers or gumamit ng dalawang cellphone para lang mapanood ako, ay maraming salamat. Ang live natin dito ay para lamang po sa WH, para ma-monetize din itong channel na to. Ano kaya sila kung di nila ginamit mga mahihirap? Kung hindi nila ginamit ang mahihirap, ano yan sila? Trabahante. Trabahante po yan sila. Hindi lang isang sponsor ang nagbigay niyan, sir. Siguro nga, marami naman sponsor sila. Masipag kasi si PB umakyat sa mga bagyo at nagpagod na talaga sila, saka pinaghirapan niya yung kinita niya, saka tumutulong talaga siya. Okay, tama po yan. Para nga sa akin, mas okay nga si Pugong Mas okay nga si Pugong. Panoorin nyo, at si Tikram. Pero ako kasi wala akong hinahangaan sa kanila, kung sino man ang hinahangaan yung charity. Pero kung kukumpara nyo Kalingap versus Pugong, mas pipiliin ko Pugong. Basta ganon. Ruel versus Pugong, Rab versus Pugong, mas piliin ko si Pugong. Pugong versus Tikram, piliin ko si Tikram. Pugong versus Kabisnes, piliin ko si Pugong. Pugong versus Tikram, piliin ko si Tikram. Yun lang. Kasi alam nyo po si Tikram, hindi ko nakitaan ng hindi ko nakitaan siya ng parang simple lang mandalita, pero alam naman sa sarili natin na kung nasaan sila ngayon, dahil yan sa mga pobre, no? Dahil yan sa mga pobre. Kung nasaan sila ngayon. So poverty porn pa din. Kung ano man mga naabot nila, dahil yan sa mga pobre. No, yun lang ang natin. Okay yan na may mga natutulungan. Charity is charity, okay yan.
Pero kung dumadating na sa point na puro issue na lang, pupunta lang doon sa isang pobre, tatanungin ano nangyari, ba't kayo naghiwalay, no, bakit ka ganito, ganyan. So, tapos wala naman na tinutulong. So, doon na nag-uugat yung poverty porn. Pero kung usapan pagtulong, BSM versus Tikram, Tikram piliin ko. BSM versus Pugong piliin ko. Kasi si Pugong, hindi ko pa naman siya nakilala personal. Ruel of Malalag versus Pugong, piliin ko si Pugong. Ay, si Ruel, di ko naman kilala yan eh. Tsaka, basta ako hindi ko gusto yung mga charity vlogger na papogi points. Real talk. Yung mga piling pogi, mga artistahin, masa kayo dyan. Hindi ko hangaan yan. Si Tikram pagdating sa simpleng pananamit, simpleng pananalita, nandyan kay Tikram. Sa panumanay na pagsasalita, nandyan kay Tikram. Kay Pugong malaman. Pero kung mga pagdating sa mga papugian, sino yon? Yung vlogger na yon? Na piling artista. Sino po? Ako din si Pugong Biyahero. Sa Kalingap, mukhang bibig pera-pera. Yes, tama ka, host. Mas okay PB at Tikram. Pagdating sa ako naman, di ko nireaksyonan sila Tikram, tsaka sila Pugong. Kasi po, wala ako halos makita na pagkakamali kila Pugong na kaila Tikram. Si Pugong Biyahero mag-vlog, magbibitaw lang 5,000. Yan, real talk. Nag-vlog si Pugong Biyahero, magbibitaw talaga ng 5,000. Okay ako dyan. Kaya di ako nagre-react kay Tikram eh. Kaya hindi rin ako nagre-react kay Pugong eh. Kasi pag nagbitaw sila, 1,000 ang binibitawan. Ang tinatarget ko, ito kasing mga vlogger na mula nung maliliit sila, kung kailan lumalaki yung kita nila, saka naman walang binibigay. Di ba? Yun yung, pero hindi ko sila pinupuri. Tinitignan lang natin yung, yung nagagawa nila. Si Kalina Prab. Enough, mahirap din ang content ang channel niya, pero tinitignan ko ang puso niya kasama sa charity. Ayan. So, ako dito kasi against tayo sa poverty porn nyo. Pero yung charity, okay. Hindi naman masama ang charity. Masaya pa nga kung mayroong mga natutulungan ng mga mahihirap. Diba? Masaya pa nga sa, sila, Tikram. Okay yan, nakakatulong. Pero, ang dyan, kung papasok na sa mga issue, doon na. Tsaka si Tikram kasi, si Tikram pagkakaiba niya, lumilingap siya ng mga nawala sa matinong pag-iisip. Tapos, tuloy-tuloy ang gamutan. No? Si Tikram pag nag-vlog, di ba may nilingap siya na nasiraan ng pag-iisip. Tuloy-tuloy ang gamutan. Wala. At pag nag-vlog si Tikram, mga viewers, tandaan nyo po, pag nagbitaw si Tikram tsaka si Pugong, hindi nagpaparinig. Yan ang pagkakaiba nila. Si Tikram, mag-vlog yun, wala kang marinig sa kanya na, sana may tumulong sa inyo. Sana, Lula, balikan ko kayo ha. Wala akong narinig. Sa lahat ng pinanood ng video ni Tikram, wala akong narinig na ganun siya nagsalita. Na, sana, Nay, may tumulong sa inyo. Diba? Tumutulong na siya. May mga sponsor siya, pero di ko narinig sa kanya na nagparinig. Yun, sabi na, sana may tumulong. Bueno kasi, may kaya naman na si Tikram. Pero, bakit yung iba? May kaya din naman na. Pero nagpaparinig, no? Nagsasabi na, malapit na birthday ko dyan! Malapit na birthday ko!
Kahit tinapay, tumatanggap ako. Malapit na ang Pasko. Kahit isang pirasong spaghetti. Bukas ang pinto ko. Wala akong narinig na ganun eh. Kay Pugong, wala akong narinig. Kaya nga pag nagkaroon ako ng tailoring, yan ang targeting ko si Tikram. Regaluhan ko ng suit yan. Siyempre, collaboration na din. Para makilala ko yung tao. Kasi sabi pa nga, hindi natin makikilala yung tao at hindi natin nakakasama. No? Yun din napansin ko. Si Rab, puro love team na lang. Si Tikram pag tumulong parang hindi bitin. Oho. Yan yung kakaiba nila. Basta para sa akin ngayon, Tikram ako. Wala pa akong ibang charity vlogger na pero si Tikram, dun lang ako kay Tikram. Sabihin natin, hindi man nagbubuo ng grupo, pero nandyan ako kay Tikram. Kasi yung mga nalingap niya na or na content niya na nawala sa pag-iisip, may gamot, tuloy-tuloy. Tapos malambing. Malambing si Tikram. Malambing siya. Doon yung makikita. No? Oo, mayaman naman na si Tikram. At saka may kaya naman siya bago siya nag-umpisa. May kaya naman. Akala ko tahiin mo bunganga. Nagaluhan ko ng suit yan. Anyway, ako po yung magpapaalam na. Hanggang dito na lang ang aking live. At bukas po ulit tayo magla-live tungkol sa poverty porn. So, magkaroon tayo ng content ng pagkukumpara, no? So, yun lang. So, salamat po, Ma'am MDS forever. At namatay nga sa puder niya si Nanay Luz. Sino yun? Bueno, ganito yan. Si Tikram, kung may namatay man doon na hindi niya talaga pinabayaan. Dahil yan doon talaga sa sa parang compound nila. May malawak naman lupain ni Tikram sa Pangpangkay. Good night. Salamat po, Sir Jerry Kasubuan, Ma'am Indes forever. Iba si Tikram sa Kalingap. Iba. Thank you po. So, pag-aralan lang natin ng maigi, no? So, ako naman kasi dito ang sinasalungat natin yung mga pagaywang-gaywang mag-charity. Pagaywang-gaywang. Pero kung okay naman, suportahan. Diba? Pero kung pagaywang-gaywang, pinapatunayan yung poverty porn, ay reaction na natin. Opo, talagang inaalagaan niya si Nanay Luz. So, salamat po. Salamat. So, good night. At mag-iiwan ako ng kasabihan, ang nagpapakatotoo ay laging panalo. At ang nagpapauto, yun ang talo. Anyway, sa ating kalaban yun. And good night, Ma'am Manang Mary Lourdes, Ma'am Fit in Trust Vlog. Salamat sa matanda na kinupkup niya, dinala niya talaga sa kanila. Malayo sila kay Tikram. So, yun lang, Ate Imelda Lizada, salamat po. So, sa mga nag-antabay dito na 33 viewers, maraming salamat po. Mabuhay po kayong lahat and Merry Christmas. Ninang Yelamon, thank you so much po. Good night. Merry Christmas at sa mga habol pa, good night. Ma'am Alice, good night. Thank you po. Ma'am Alice Mambino, salamat. Ayan, good night.